Good morning guys, we're back with another one dito sa ating uh, little greenhouse uh, At ayan, mapapansin, ipapakita uh, ko sa inyo yung ating uh, gagawin for today At uh, ngayong araw na to ay magpunla tayo ng litos At uh, bago sa lahat, Shout out ko muna si GB Painter So ayan, kung mayroon kayong problema sa susikyan, mga gas mga pintura Ayan, so subscribe sa kanyang channel sa GB Painter Ayan, so Ayan at simulan na natin yung ating gagawin for today. So ayan guys, mayroon ako ditong 4 uh, four packs of ito mga litos. Ay uh, mayroon siyang red at mayroon siyang green. So ito po ay pambintahan guys, hindi po ito. Ah, uh, mayroon ding pang garden at saka yung pambintahan. So yan po yung gagawin ko natin, uh, gawin natin for today. So ito magigitan nyo dito ay uh, ito ay Siguro around 2 uh, almost 2 years na po ito uh, stocks ito ay uh, ginagamit ko uh, siguro around 1 uh, and a half year ago so almost 2 years na so try natin tong uh, germinate baka pwede pa so mayro pang kunting natitira naman sayang naman so try natin so ito guys mayroon tayong uh, ang tawag dito uh, green at ka uh, red lettuce Actually, the same uh, the same vegetable pero iba yung kanyang brand. Ayan, dito uh, different makers but the same same. So, ang gawin natin ay separate natin yung kanilang uh, brand. Uh, separate natin yung seal trace. Ito po yung seal trace na ginagamit natin or plug trace. So, ano man tawag nito sa inyo? Plug trace, seal trace, uh, either one. <laughs> so, this is the Tray casing. Ayan. So, meron tayong kissing. dyan. Binili ko yung bago ayan Marami siya. So, ito po yung ginagamit ko pang pananggalang ito. So, this is the casing because uh, pag ginagamit nyo ito, guys, ay manipis kasi ito. Baka, uh, hindi natin isinil. Baka, ma nating natin matapon. So, that's uh, uh, a <laughs> bad accident pag natapon ito natin. So, ayan. So, meron tayong uh, Dalawang uri ng silt This is a black silt and this is white silt So uh, ngayon ay uh, dito sa Japan ay papunta na tayo sa spring season from winter season. So pag winter season ay medyo malamig pa siya kaya ito yung black na ginagamit natin. So kasi yung kanyang uh, heat uh, absorption ay uh, pag uh, ah, dito pag uh, white ay yung heat absorption ay hindi masyado kapag uh, Uh, summer season At ito pag winter season ay black Ay ginagamit ko Kasi yung heat absorption na ay napakaganda So yan po yung kagamitan ng white and black shell trees So meron po tayo ditong uh, Ginagamit na germinating soil Ayan so Yung germinating soil natin guys Ay uh, medyo Ano na siya uh, moistoy, May moisture na Ayan pag mo ay medyo uh, namumuo siya at uh, Pag mo ay ma Uh, sisira agad. So, mayroon siyang kunting moisture. Nilagyan ko ng tumig gamit itong ating uh, watering cans. At uh, mayroon tayong uh, ko sa inyo itong ating germinating soil. Ayan. So, ito po ay uh, nabibili sa uh, home center or uh, agricultural center. So, <coughs> mayroon po siyang tagline na uh, Nitrogen na 380. So yung ratio po niya ay milligram per liter. So ayan 300 lit 380. Ah uh, meron po siyang uh, phosphorus na uh, 290 milligram per liter rin. Si so, uh, potassium na meron siyang 340 at yung pH level niya ay hindi masyadong mataas, hindi rin masyadong mababa. So ayan. So meron po siyang uh, a little bit ang tawag dito yung mga inilagay dito. So Anyways, kung wala kayong ganitong germinating soil guys, ay pwede mo kayong gumamit ng uh, coco peat or ano bang ano bang uh, ginagamit niyo diyan yung ipok ng uh, <laughs> ipok ng uh, an tawag dito bulate. Ayan, so <laughs> So ito guys, ay we have only 30 days to use this to expose this to uh, <laughs> air. At uh, pag ginamit natin ito ay uh, exactly 1 month. So siguro ay around uh, 21 days ay pwede natin i-transplant yung ating lettuce. So tamang tama lang. So we have 7 uh, days of uh, germinating process at uh, 21 days old after uh, sa kanyang pag bloom o yung pag lumabas na yung kanyang uh, unang talbos. So ayan. At uh, medyo maganda siya. Gamitin kaya lagi ko itong ginagamit. Binibili ko anything na pwede nyong ipunla rito So, ayan, varieties of vegetables So, ayan At, si uh, Sisimula na natin So, una natin gawin, guys Ay, ah uh, Lalagyan lang natin ito ng uh, uh, Soil dito, ayan So, gently Gentle touch Do not press Or uh, uh, Sa pilitin natin uh, Lalagyan ng pressure Yung ating paglagay, no Hindi po, kasi Yung, uh, roots ay, uh, mahirapan siyang mag uh, mag uh, ano guys dumami o uh, mahirapan siyang mag growth kapag uh, pressured yung inyong suwil na gagamitin so ayan so little a little bit uh, white ano <laughs> so ayan so pag napuno na ay uh, ayan so napaka easy po guys ng uh, pagpunla uh, ng latest Uh, siguro sa around lettuce family ay mayroon tayo mga uh, Ang tawag dito mga mizuna Ay yung uh, Japanese leafy vegetables At uh, pwede rin ito sa ano guys uh, uh, Ang tawag dito Chinese cabbage, cabbage, broccoli. So yan mga family na ano yan Mga leafy vegetables So ganito rin ang siltries na ginagamit ko uh, Itong siltries na to ay meron siyang 128 holes Ayan so ito po ay tamang tama lang yung sukat niya kasi pag uh, meron din ako 200 holes guys pero hindi ko siya ginamit kasi uh, nasubukan ko na magpunla doon using 200 holes uh, napakaano niya guys napakaliit lang at saka yung uh, uh, absorption ng nutrients kasi ay uh, yung litas ay kailangan niya ng medyo uh, malaki yung malaking uh, sukat niya. Ito kasi ang kasi lang 200 holes. So mas mainam kung ito yung gagamitin niyo pag punla. So ayan pagkatapos niyan guys, kung uh, pwede niyo butasan ng inyong kamay gamit itong kamay niyo. Ayan ganyan. Pero pag gusto niyo mabilisan ay pwede ring itong uh, spare cell trace. Ayan so ganyan. At uh, press niyo ng konti. Ayan. So press gently. So, we um, have, kailangan lang natin guys na maka, uh, kasi yung sukat natin sa general rule ng isang seed, pag nagpunla tayo, under the soil, kung ano yung sukat ng inyong seed, ay times 2. So, pag ito, maliit kasi yung seed nito, so maliit lang butas kailangan natin. So, ganyan, ayan, so ayan, parang ganyan. So instant hauling system. Eh, <laughs> so ayan. At ubisan natin yung ating pag punla using our hands. Ayun, so meron kasi ano guys, uh, mirong yung seeds kasi ay meron siyang mga coated na seeds na mabilog na malaki na. So ang coating po niyan ay uh, limestone or yung iba ay gumagamit ng ininika yung uh, ang tawag doon sa Bisaya, hindi ko na alam. So, ito ay uh, uh, normal seeds. Wala po siyang coating. So, napakaliit po nito at napaka-mabilis siyang ilipad ng hangin. So, unang una natin gawin itong uh, red lettuce. Ito po yung unang nating ipunla. Hindi ko alam kung anong laman ito, kung magkano siya. So, meron siyang, meron siyang nakalagay dyan. It's an American product. Ayan, Amerika So, this is from America. Ito Leflitos, this is from Australia. Ayan, so ito ay uh, walang nakalagay. <laughs> this is <laughs> Murio, Murio, Murio. <laughs> so ayan, so dito tayo sa uh, American Litos, Red Litos. So ayan, <laughs> so umpisa na natin yung ating pagpunla. Yan po yung seeds guys. Napaka liit. Parang ano siya para para sa bun Ayan at uh, simulan natin so napaka pin sticking this is a very pin sticking uh, Pwede tayong gumamit ng uh, gumamit ng tweezers o yung ganito guys tweezers uh, tweezers lang gamit dito para medyo mabilis yung ating pagpunla kasi pag kamay lang ginamit natin guys minsan naka ano tayo ng dalawa or tatlo apat Ayan, so dapat tweezer lang kasi yung tweezer ay uh, uh, pinpoint yung ating pagkuha ng buto So, ayan dahan, dahan lang We have plenty of time <laughs> uh, Gentle touch, gentle, gently uh, <laughs> So, ganyan pong ginagawa natin Ayan, so hanggang matapos natin ito guys tapos na tayo sa ating pagpunla at uh, nagkaano tayo guys 1, 2, 3 almost 4 cell trays so that, that is around 500 kasi yung isang cell tray natin ay nasa 128 holes so we have 128 so itong maliit na pagkiti na to guys ay meron itong mga 100 uh, five, almost 500 seeds so marami na yun kung uh, nag ano lang kayo guys nag uh, backyard gardening or uh, pang konsumo lang uh, pwede nyo i-cut itong mga uh, you can cut this shield trees guys at uh, meron tayong uh, kinat ito halimbawa ito yan you, uh, pwede nga uh, siguro ito this is a uh, 20 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, That's 50 <laughs> This is too much So Pwede yung i-cut dito guys Kung uh, uh, Ano man gusto nyo Siguro Mga 20 or something like that. So, pwede yung ikat. Depende yan sa inyong gusto kung ilang yung pwede yung uh, dito lang at uh, dito lang yung uh, inyong uh, uh, red lettus, pwede ring dito yung green lettus, dito yung leaf lettus at yung uh, ibang mga lettus. So, yan guys at uh, after natin magpunla uh, guys, o so pag sidling, meron tayong vermiculite bir dito, vermiculite, Birmi vermiculite. <laughs> yan, so ito pong vermiculite guys, ito po yung itsura nya. para siyang uh, Uh, mga ano guys <laughs> sinapsap na kahoy so ayan ito po yung uh, ilalagay natin sa ibabaw guys ganyan ayan so yan so bakit vermiculite yung ating ginagamit guys is to prevent uh, uh drought uh, drought yung mag dry out yung kanyang soil guys pag uh, medyo malakas tumama na yung uh, uh, sunlight matamaan siya ng sunlight mabalik siyang mag uh, dry o matuyo so to prevent tuyo guys kasi hindi po natin didiligan ito after natin mag uh, seedling uh, kasi pag ma-over sa over, over watering natin dito guys ay hindi po siya mag germinate o kumbaga mabubulok lang siya dun sa uh, kanyang seal tree so kailangan natin itong uh, vermicul vermiculite so ayan so pag wala kayong vermiculite guys ay pwede namang ito yung soil natin ginagamit na pang uh, pula yan po yung uh, i Naglalagay natin sa ibabaw. Or, pwede kayong gamit ng ano guys, mga ininikas yung mga, uh, limes, lime na, parang powder, uh, mga ganyan. So, pwede rin yan. At pwede rin kayong gumamit ng, uh, siguro mga, ah, uh, ordinary soil lang guys. Kasi pang toppings lang naman yan, pang cover ng, uh, uh, inyong uh, seeds. So, pang cover lang naman yan. So, yung ilalim ay, uh, may nutrients man na mga makukuha natin sa ating ginagamit na germinating soil so okay lang so dito sa akin ay uh, kasi nasa loob tayo ng greenhouse so hindi natin ma-control yung uh, sunlight dito uh, pwede naman natin takpan guys pero minsan kasi ay may ginagawa tayo kaya mahirapan tayong mag ano dito mag uh, tawag dito <laughs> bibisita naman so mahirapan tayo maglabas-pasok dito guys pag mayroon tayong ginagawa ay ayaw natin na maisturbo kaya ito lang ginagawa natin yung vermiculite yung ating niya inilagay doon sa toppings niya so okay lang naman siya kasi uh, ma-prevent niya yung evaporation ng ating uh, uh, ang tawag dito moisture sa ating soil so ayan at hindi rin siya ma yung ma niya yung uh, ano guys yung uh, wood yung dinidilig nating tubig pag malaki yung ating litos So, ayan. At eh uh, katapos nito ay diligan na natin ng tubig at uh, matapos na rin yung ating pag eh uh, seedling. So, ayan. So, tatapusin lang natin to at uh, mag lunch break na tayo at mamaya na lang natin ito ipunla yung mga green lettuce, guys, kasi uh, wala na tayong oras at uh, pananghalian na. So, we have only one hour to uh, germinate this <laughs> wala ubos <laughs> lahat ng oras natin <laughs> so ayan at tapos na at uh, didiligan na natin ng tubig ito guys at tatapusin na natin yung ating pagpunla so ayan during uh, cold season ay pwede nating ilagay dito pag mag siya pwede itong cover yung plastic so wala pa namang ano guys wala pa namang snow so kailangan natin ganyan lang normal at pagkatapos, itutakpan natin ng newspaper. So, after natin mag... Ito, wag utering cans yung ginagamit natin. So, yan So, dililigan lang natin. yan So, first attempt ng ating uh, pagdilig ay... Kailangan uh, muna nating basain yung lahat ng areas. So, uh, ayan. Basain muna. Ayan. Binabasa lang natin, guys. So... Ayan. ayan, at uh, stay, uh, kailangan natin mag-break muna tayo ng uh, siguro around 1 minute. Kailangan natin ipa-absorb muna yung kanyang tubig bago natin uh, didiligan ulit. So, ayan guys, 1 minute na lumipas at uh, didiligan natin ulit for the last time. Ayan, so this time ay uh, kailangan natin i-maximize yung ating pagdilig. Ayan, so hanggang sa mafully fully uh, fully basa na siya magka-absorb na siya ng maraming tubig diyan sa iyang kanyang swill So ayan, tapos na. At pagkatapos natin guys, itong uh, diligan ay lalagyan natin ng newspaper para hindi siya matuyo agad yan kasi uh, after natin na uh, magpunla ay hindi na tayo magdidilig na tubig until sa kanyang pag unang sprout o yung ganang pagsprouting so kahit wala tayong didilig na tubig ayaw natin matuyuan yung kanyang uh, soil so takpan natin ang newspaper hanggang sa magsprout na siya ayan so ganyan lang yung uh, punlaan guys ayan So, mayroon tayong newspaper rito. Ayan. Ayan. At uh, to prevent uh, yung paper para hindi siya malipad, ililagyan natin ng stopper. So, ayan. So, ayan. Okay na yan, guys. So, ayan. Tapos natin sa ating pag-litos, germinating, o pagpula ng ating litos. At ayan lang muna for today. At see you guys on the next one. Happy farming. Bye-bye.